May outing kami ngayon sa Marilaki. Sa ano, yung magka-camping. Maka-relax man lang overnight. Tara na. Alright. Papunta kami ngayon sa doon sa camping area. Branding kami, banding lang tayo. At paano
Kadulong. May nailaw kayo to, no? Gabing biyahe, mga ragon. Diyan sa unahan, kakaliwa na kami dyan. Ayan, lapit na yan. Uy, antok na. Dyan. Ha? Kaday na bagay ni. Mali ko nakita dyan, oh. Sa inutan. Yan na yan. Kanto na yan. Hindi po tayo dyan.
Alright, malapit na. Akala ko yun na siya. Ano? Malayo pa? Ha? Walo pa? Walo pang kilometro. Mga ano lang. Mga 5 minuto yan, ha? Ilang minuto pa? 24 minutes? 24 minutes po pala. Ano na, 5 na lang. Sabi ko alas 9 kita maabot doon eh. Alas 8 pa rin to 5. Nag-aaral ito. Di mo gulo ito naman kasama na atab pa. Di ka nag-video mag-reel sa reels mo.
Maliwanag pa di bumili ng uling. Sana pauwing pa ako. Malamig na. Daralat pala yan eh. Daralat yan ah. Daralat yan. Sino ang ano? Spearhead. Sumunod yata sa nakamotor.